Kita yuk mengangkat.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, alam natin na hanggang ngayon, ang sanhilikha ay dumarain sa paghihirap. Hindi lamang sila, tayo naman tumatanggap ng Espiritu bilang unang kaloob ng Diyos ay napapahinuto. Samantalang hinihintay natin ang pag-aampon sa atin ng Diyos, ang pagpapalaya sa atin ng katawan. Ligtas na tayo at inaasahan natin ang kaganapan nito. Ngunit ang pag-asa ay hindi pag-asa kapag nakikita na ang inaasahan. Sapagkat sino ang aasa sa kita na? Ngunit kung umaasa tayo sa tanghindi natin nakikita, ito'y hinihintay natin ng buong tiyaga. Gayun din naman, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Hindi tayo marunong manalangin ng wasto. Kaya ang Espiritu ang lumulubog para sa atin sa paraang di magagawa ng pananalita. At nauunawaan ng Diyos na nakasaliksik sa puso ng tao ang ibig sabihin ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu lumulubog para sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Matuwid ang kahatulan ng Panginoon ng Tanan. Matuwid ang kahatulan ng Panginoon ng Tanan. Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan. Nagbibigay ng tanim sa paha ang kaisipan. Matuwid ang kahatulan ng Panginoon ng Tanan. Ang tuntunin ibinigay ng buon ay wastong utos. Liligayan ang sinuman kapag ito ang sinunod. Ito'y wagas at matuwid ang katula ito sa Diyos. Pag-unawa ng isipan, yaong buna itutuloy. Matuwid ang kahatulan ng Panginoon ng Tanan. Yaong paggalang sa buon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati mga hapon niya'y patuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasiya ay pantay-pantay. Matuwid ang kahatulan ng Panginoon ng Tanan. Ito'y higit pa sa dito,
na maraming nagnanais. Higit pa sa lintong lantay na ang hangar ay makamit. Matamis pa kay sa pulot na sakdal tamis. Kahit anong pulot, ito'y nadalisay at malinis. Matuwid at nahatulan ng Panginoon ang tanan. Tumayo na po ang lahat. Pinabuto niya ang bawat sarang hindi namumunga at kanya namang pinabutulan na nalilinig nililinis ang bawat sarang namumunga upang lalong dumami ang puma. Nalinis na kayo sa pamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Hindi makapamumunga ang sarang hindi nang nalilinig ang habit sa puno. Kaya hindi naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang mamumunga ng sagana. Sapagat wala kayong magagawa kung kayo'y iwalay sa akin. At hindi mananatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung mananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Na ang pararangalan ng Ama, kung kayo'y namumunga ng sagana, at sa kayo'y mapapatunayan, mga alagad ko kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Ang namumunga ng sagana ay tanda na tayo ay nanatili sa saka, nanatili tayo sa puno ng ubas. Ito po yung graphic presentation ng pakipag-ugnayan natin kay Jesus, na tayo ang mga sanga at siya ang puno ng ubas. Well, wala kakaunti lang po yung ubas dito, bagaman may ilang mga nag-a-affirm na magkaroon ng ubasan. Pero well, sa bago po may ilang mga ubasan. Meron yung ibig sabihin ay anumang puno, may mga puno ng isa lamang yung pinakapuno, wala nang sanga. Pero ang pangyayan ay binibigay na makita natin yung ubas ay doon nakikita yung bunga sa mga sanga. Kaya kinakailangan na ito ay nakakabit sa puno
Ito rin yung paanyaya na ibinibigay niyo sa atin ng banal na kasulatan sa araw na ito. Maging mga sa mga feeling nakakabit sa puno upang mamunga ng sagana. Bahagi po na siguro mas makikita natin ito. Ganito rin po yung panyaya ng kung tawagin po natin si negatibong pag-aaling tulad ng grasya at yaka ng disgrasya. Yung grasya ay ang disgrasya ay kawalan ng grasya. Bakit ka ng disgrasya? Wala kasi yung grasya. At sa ano yung grasya? Dahil wala ka, hindi ka na nanatili sa grasya ng Diyos. Wala sa iyong grasya ng Diyos. Kaya nakakaroon ng disgrasya. Nakutusin talaga yun, yung kawalan ng Diyos. Yung kawalan ni Jesus. Yung hindi pa nanatili sa puno. At bahagi yun ang papirus na utusin po. Well, kung sa mga, magandang nanatili talaga yan. Pero tayo yung mga tao, kinakailangan na mayroong maliwanag na pagpili ng pagkiling natin sa Diyos. Kinakailangan na may maliwanag tayong pagtugon sa panyaya na ibinibigay ng aking pananampalataya. Kinakailangan natin piliin natin na manatili sa Diyos. At isang panyaya na ibinabahagi sa atin ni Santa Teresa ng Avila, isang pamaraan na ipinamamikin siya sa atin, Ellen, ay ipinuturo niya sa atin sa pamamagitan po ng panalangin. Well, kung tatusin po, very fundamental para tayo manatili sa Diyos. Kinakailangan natin in constant communication with God. Ang manatiling nakikipag-usap sa Diyos. Para makita natin kung ano yung nais na ipagawa sa atin ng Diyos. So katulad din po ito, no? Sabi na natin ay kinakailangan natin na palaging mag-report. Mag-report sa Diyos. Kung tama ba yung ginawa natin? Kung maayos ba yung ginawa natin? Kaya napakahalaga po ng elemento ng panalangin, pagninilay. Hindi po natin pwedeng pag-iwalayin yung panalangin at saka yung pagninilay. Sapagkat pwede kasing sabihin na iba'y ako'y nagdarasal. Ngayon, nagdarasal ay yung nagsasalita lang ako nagsasalita. Kinakailangan din tayong makinig. Kaya napakalaga din yung panahon na yung bahagi rin po ng ating panalangin ay ang makinig. At yun ay tinatawag nating pagninilay. Sa English ay meditation. Mayroon tayong meditation. Alam mo sa seminaryo at maging bahagi nito ng itinuturo, mayroon kaming panahon ng meditation. Alam mo kung ilang minuto? 30 minutes.
every day. Meditation. Iba pa po yung prayer. Yung prayer ay, well, yung amin ang masintinado sa layo, tinatawag po natin breviario o divine office. Yun po yung prayer. Morning prayer, midday prayer, noon prayer, mid-afternoon prayer, evening prayer, night prayer. Yung po ginagawa natin pag-Webes, pero pag sa Webes, so, meron tayo lang morning at saka evening prayer. And then, bahagi po nito, at yun yung pinadasal. Hindi po kasama din yung pagdarasal ng Santo Rosario. Bahagi yun ang masahay, bigyan natin ng pagkugon. Pero mayroon tayong na tinatawag natin meditation. Paninilay. Paninilay. Bakit? Para makita natin at pagnilayan kung tayo baga ay nakakabit sa puno ng ubas. Tingnan natin kung mayroon bang pinagagawa sa ating Diyos. Kasi sa tingnan natin siya ay nagsasalita sa pamagitan ng panalangin. Kaya isa rin yung siguro sa pagkakataon na huwag nang kalimutan na magnilay tayo, hindi lang sapagat tayo ay tahimik. No? Isang panahon na makita natin at itugon natin sa harapan ng pumigabal na talagang idulog natin sa harapan niya kung ano yung ating gagawin. Well, yung pong mga discalc cardinal na kung saan si Santa Teresa ng Avila ay nabibilang, talagang ang kanilang buhay ay inialay nila sa pananalangin. So ito yung mga monghe at mga monga. So bahagi yun na kung saan ay ibinulog nila sa harapan ng pumikapan. Ang kanilang buhay ay talagang nakasento sa buhay panalangin. Na wala silang ibang gagawin kundi ang magdasal. Kasama na rin dyan yung kanilang community life. Pero yun na nais silang bigyan ng pagpapahalaga. At ito rin po yung patuloy nating pagkinainilayan. Sana po ay may panahon tayo ng paninilay kasi pagkamamaya marami tayong ginagawa. Pero ang tanong natin ay yung pang ginagawa natin ay isang paggawa na nakatuon sa turo ng ating pananampalataya. Ito baga yung binagagawa ng Diyos. Ito baga ay magbibigay sa atin ang tunay na paglago. Tayo ba'y talaga yung mamumunga sa grasya ng Diyos? O baka naman puro disgrasya ang ating aabutin na siyang sabi nga po natin ay pag-ilusahan natin at tulad ng paanyaya na binigyan natin sa mga nakalipas na araw na pag-ibusahan natin at hindi lang mo tayo at hindi lang mo sa kabilang buhay pag-ibusahan ng mga susunod na henerasyon, pag-ibusahan ng inyong mga anak at ng inyong mga apo. Kasi maging maliwanag ko na kung susi po, no? ay kapag tayo ay nagkasala, may mga pagkakasala na nakakaapekto, hindi lang po sa atin,
Ngunit sa mga susunod na henerasyon. Kaya yun po yung isang realidad na ipinapakita ng original sin. At sabi nga po ng Webes, isang napakalaking halimbawa na ni Alin, ng sakit. Nagmamana tayo ng sakit na kung itulusin ang kasalanan ng aking mga ninuno o maaaring mga susunod na henerasyon ay mamanahin nila gawa ng pagkakasala natin. Kaya dadalhin, dinadala nila yung kaparusahan gawa ng pagkakasala natin. Kaya napakalaga po yung panalangin. Panalangin para makita ho namin ang alam. At tayo'y nakakabit sa puno ng ubas na walang iba kundi si Jesus. Kaya ito yung bigyan natin ng higit ng paninilay. Magkaroon tayo ng panahon ng paninilay. Hindi lamang po isang panahon ng katahimikan. Ngunit isang panahon ng paninilay na pagkatapos natin magdasal, pagkatapos ng ating panalangin, magbigay tayo ng oras ng ating panalangin, at isang panyaya din ngayon ng simbahan ay yung pagdarasal ng Santo Rosario. Hindi ko lang po alam kung 22 o 25 bata na ipinagdarasal o bahagi yun ng ating partidos ng Diocese ng San Pablo. Ito po yung ating araw na yung tinatawag natin 1 million rosary na idulog. I-announce ko po ako sana ito po kasi ko pa i-announce. Kaya lang ay bahagi din po ng ating ibanghelyo ngayon sa araw na ito na yung pananatili sa puno ng ubas ng kay Jesus. At isa po nito maliwanag sa pamagitan ng panalangin ay yung pagdarasal ng Santo Rosario for the intention of pagpapahalaga sa buhay ng tao. Pagpapahalaga sa buhay ng tao. Napakahalaga yung buhay ng tao. In particular, na namin sa bigyang pansin dito, no? Eh kasi baka mamaya magkaroon tayo ng maling kaisipan na pinapakakalain ng iba'y pinapayagan natin yung anumang uri ng pagsira ng buhay ng tao. Mula sa abortion, sa death penalty, sa euthanasia, sa extrajudicial killing, ay yun po ay hindi natin sinasangayunan. Sapat maliwanag na hindi ito ang pinahalagahan ng ating pananampalataya. Yung pinahalaga ng pananampalataya ay din ang halaga ng buhay ng bawat tao. Kahit masama yan, buhay pa rin yan. Sabi ko ay kapag kumisa sinasabi ng iba na, ay, Father, yan kasi ay mamamatay tao. Ay, di ikulong. Yan po ay nangre-rape. Ay, ikulong. Huwag papatayin. Hindi naman ang tayo pwede na pumapatay. Yung musgado ang nagturo ng mga tayo nang lagay ng bakas na pwedeng pumatay. And then tayo rin ang kasama doon. Kaya kapag tayo ay pinapayagan natin ang isang batas na hindi sumasamayon sa ating pananampalataya, katulad po ng abortion o death penalty o kahit na po yung hindi pinapayagan, extrajudicial killing,
Hinahayaan ako natin mangyari yung mga bagay na ito. Ay anin? Ay tayo ay nagiging instrumento ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. At ano yung epekto nito? Tayo mananagot sa harapan ng Diyos. Sapagat pinapayagan natin yung mga bagay na hindi sangayon sa puno ng ubas. Sabi na natin ay dadalhin natin at ang susunod na henerasyon ang kaparusahan na kaakibat dahil wala tayong ginawa na mahinto ang mga ganitong uri ng gawain. Kaya ito po yung patuloy natin ipanalangin. Napakahalaga ang kahalagahan ng panalangin at pagninilay na ipinakikaw sa atin ni Santa Teresa ng Avila. Kasi ito'y simula ng pananatili natin sa Diyos na maging maliwanag sa atin ang ako. Talagang ito talaga ang pinasasabi ng Diyos sa akin. Naging bahagi ng aking pagninilay at ang aking panalangin na kinakailangan manatili sa puno ng ubas na walang iba kundi si Kristo. At ito yung tinuturuan din tayo katulad nito ng paanyaya ng unang pagbasa sa tulong ng Espiritu Santo na tayo ginagabayan para ito ay nabigyan ng higit ng pagsasakatuparan. Kaya ito yung pinakasusi, pananalangin at pagninilay. Kaya di po patuloy kong inaanyayahan kayo tuwing Webeso, tuwing Webeso na tayo nagdarasal, partikular po para sa mga may sakit, yung 7-7 natin na in-expose natin yung Blessed Sacrament, para po sa mga may sakit at para po sa lahat ng mga nag-aalaga na may sakit. Pati wala naman akong sakit. Ay di, ipanalangin natin yung mga may sakit. Maging mahal mo sa buhay. Kahit na yung kapitbahay ninyo o kahit na hindi ninyo kakilala. At yung mga nag-aalaga sa may sakit. Kasi kung tawagin mo po natin ito ay pastoral care, isang pangalaga at pangalaman natin na dumudulo na ito yung nakikita natin napakahalagang tulog natin sa pagkikisa natin doon sa mga nagdurusa gawa ng kanilang karamdaman. At yung panalangin natin ngayon ay yung panalangin natin ay kahit pa parang may pagdulot na sabi na natin ay maging itong panalangin na ito ay maging vicarious. Isang panalangin na sa gitna ng ating kahihapan ay magdulot ng kaligtasan sa atin o sa sangkatauhan. Ito po yung inilulog sana natin para pinapakitin sa natin sa pagtulog katulad po ni San Martin de Porres. At isa na nga rin dito ay ito yung nakita natin ang pinagpananatili natin sa harapan ng publikapal katulad ni San Martin de Porres. Ang patuloy na manalangin sa mga may sakit at sa mga taong nag-aalaga sa mga may sakit. Sabi ito yung apostoli na ipinakita ni San Martin de Porres. Eh, Padre, hindi ko na kaya ka mag-alaga sa misi. Kaya nga, we start with praying. At yung mismo pagdalangin natin, yung mismo pagdalangin natin ay isang malaking tulong
para sa mga may sakit at para sa mga nag-aalaga sa mga may sakit. At kapag ipinapanalangin natin yung mga may sakit ay yung mga nag-aalaga sa mga may sakit, hindi lang sila yung tinutulungan natin, pati rin yung kanilang mga mahal sa buhay, pati yung kanilang mga mahal sa buhay. Alam ko natin na kumisan yung mga mahal sa buhay, dinadala nila. Kasi bakit? Ay, kasi kahit na kumisan yung mga mahal sa buhay, hindi nakapagdarasal. Kaya, kahit na kumisan, hindi sila nag-aalaga ng kanilang mga may sakit. Dala-dala nila yung hirap. Sa pag-isip lamang na yung lolo ko, yung tita ko, yung nanay ko, yung tatay ko, ay nahihirapan sa kanyang karamdaman. So, sa pamagitan ng ating mga panalangin, ay napakalaki po ng tulong na ibinibigay po nito. Ang sabi nga po natin, ay isang bahagi po na nakikita natin na lang, ito yung pananatili natin sa bunga. Ang nakikili natin sa puno ng ubas upang manatili ang ating bunga. Kaya isang pamaraan po na nawa po ay iniimbitan po mula po 7 o'clock ng umaga hanggang 7 o'clock ng gabi. Anytime, pwede po kayong sumama ng kahit na po isang oras ng pagtatanod. Ano yung inyong pwedeng dasalin? Sabi nga ako, depende doon sa mga nagtatanong. Pwede mag-usap-usap yung mga magtatanong kung ano yung pwede nilang dasalin. O individual, pwede yung isa yung gusto niya magdasal ng Santo Rosario, yung gusto niya magdobena, o gusto ng isa ay simple na manahimik, magnilay. Ang mahalaga rin, tayo ay makapagdasal. Makapagdasal. Bakit? Kasi yung communication natin sa Diyos para makita natin na Panginoon, tama ba ba yung ginagawa ko? Kasi kung wala tayong communication sa Diyos, paano natin masasabi na tayo pala yung nanatili sa Diyos? Baka akala natin tayo na nanatili pa sa Diyos. Ay nakalimutan natin, wala na pala tayo ng bakit. Nakalimutan natin magdasal at magnilay. Akala natin, tayo pa'y nananatili sa Diyos. Yun pala, putol na tayo. Tuyo na, hindi na namumunga. Kaya sa tulong po ni Santa Teresa ng Avila, at ang ating patuloy sa Martin de Porres, makita po natin ang patuloy natin na makita, Panginoon, tulungan mo akong manatili sa iyong puno nang sa gayon ako ay manatili ng mumunga ng sakal.
Puri-puri ka Diyos sa mga nangigasin, gandaan daw na ito mga nangihalay. Mula sa atas ng upas at mga ng aming pagawa, maalam niyo ito, para maging inuming na pinibigay ng iyong Espiritu. Kapuri-puri ang pong may kapal ngayon at kailanman. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahayo ng inikalugtaan ng Diyos sa mga pangyayari. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pagkain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya ang karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanang manan. Ama namin lumika, kalugdan mo ang aming mahalay sa iyong kadakilaan at pinaghandugan ni Santa Teresa sa paglilingkod niya ang iyong kinasiyahan. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ang Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Taas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong aming Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Maraming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ay nanginingin sa pili ng mga manan na ikinarangal mo sa kanilang kabutihan. Ibinigay mo silang uwara namin araw-araw at katuwang sa pagsamba sa iyong kamahalan. Sa pamagitan ng anak ng sa Jesucristo kami nalilipin ng mga manan na tao. Sila yung mga saksi ng mananalig sa iyong magaganap namin sa karanahan mo. Kaya kaisa ng mga anghel sisiawit ng papuri sa iyo ng mga humpay sa kalangitan. Kami nagpupunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo.